yung isang project. Ano ng buhok ko. Ito, hammer type. Gagawin natin yan. Ay gagawa tayo ng bat pang rifle siya. Hindi siya bullpup. Yan. Galing to kay Sir Luca Dulusan ng Banggit Abra. Banggit Abra. Yan. Maganda tong receiver niya. Pag nakakasa, hindi mo siya may suswing. Hindi mo siya may bubukas na gano'n. Pag nakakasa. Meron siyang plenum Shenbao. Yan. So, gagawa tayo ng ano guys? Bat para dito. Rifle bat. So, dudrawing tayo sa kahoy ng design ng bat niya. So, sige guys. Sana tapusin niyo yung video natin hanggang dulo para makita niyo yung outcome ng gagawin natin. Okay, update po kayo guys. Ito yung design ng bat. Yan yung design niya. So, papatapos tayo guys kay Boss Jansen. Shout out kay Boss Jansen. Yan, patapos natin ito guys. Stay tuned lang. So ito na yung aircon, nakalapat na siya. Yan, nakalapat na yung airgun sa bat. Ayan. So, design na lang yung gagawin natin. I-design na natin yung bat. So, yun. Ito guys.
hours later. Yun, magandang araw guys. So, welcome back sa ating channel. Tapos na natin itong rifle what na ginawa natin. Ito. Yan. Para kay Loka Dolusan. Sir Loka Dolusan ng Abra. Ito. Yung unit mo sir. Ito yung bat mo. Yan. Nasa ilalim yung gauge. Yan. So, natapos din. Itong visor. Ito yung design ng bat niya. Yan. Meron pa siyang kanal dito. So, yan. Ito na. Yung bat mo sir. Yan. So, hanggang dito na lang guys. Yung mga gusto magpagawa dyan ng bat, bullpup o kaya ng ganito, rifle type. Nasa description yung messenger natin guys. PM nyo na lang ako. Tingnan nyo na lang sa description yung messenger natin. Messenger account natin. So, smooth na bilog na bilog. Yan. Okay guys, kita-kita ulit tayo sa sunod na video.